Hello guys, magmukbang tayo ngayon ng mga chichirya. Pillow, patata, crispy patata, nuba, crackling, ay ano ba? Oo nga, fish crackling, lala. Tapos ito nuba, clover, sweet corn. Tatapusin namin to isa-isa guys. Tapos bubuksan namin, kakainin namin siya lahat. Start na tayo. Guys, ito na naman tayo. Good evening. Alas 5 pa lang pala. Welcome to my YouTube channel. Ito magmumukbang kami ng chichirya. Ayan, nakikita niyo yan guys. Kakainin namin yung lahat. Subukan namin yan. Kainin lang. Simulan natin. Pero kanina pa ako nagsisimula dito. Ayan, yan Julie, nagmumukbang na. Subukan niyo kasi hindi pa siya nakakatikin ito. Lala. Ito naman Jake. Hindi mo lang. Bukusin mo na. Tapos na. Ayan nga siya guys. Okay na. Tapos na tayo dito guys ha. Practice. Dito naman tayo sa bloober. Ating ikutin natin yung lane. Ayan na guys. Kaso asan yung partner natin ito? Yung ano, yung juice. Kaya mo sorry? Ha? Ito na. Taran! Bloober. A-L-O-B-E-R. Bloober. Ayun, yun eh. Yung ulos kaya kami din matatapos kasi wala kami mga ngipin sa baga. Wala kaming juice, wala kaming soft drink. Dapat may soft drink, diba? Pero, ito. Hindi kami ano nito, ito. Ano ba? O, ito, patata. Wala. Ito pa. Ito. Hindi, kaya sa taas. Tapos na tayo dito guys.